Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Thursday. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo, 8 sa buwan ng Pebrero. Ayan na. Naniniwala ka ba sa sa mga numbers na kapag ka 8, swerte daw yan? Yan, mga ganon. Minsan. Kasi parang horoscope Kapag ka maganda yung nakasulat sa horoscope, naniniwala ako dyan. kapag hindi maganda. Kapag hindi maganda, hindi naman totoo yan. Ganun lang kasimple. Pero minsan talaga, ewan ko attractive ako sa attracted ako sa number 7. Hindi ko alam kung bakit. Sakto naman, ang birthday mo ay hindi ko alam. Pag nakikita ko siya, 7. Parang may something na na parang na-e-excite ka. May meaning siya. Nagsasalita siya sa harapan ko. Ganon. Iba-iba. Meron mga paniniwala na kapag ka 8 ng buwan, 8 ng taon, or may nakitang number 8, katulad ni partner, pag may nakikitang number 7, meron siyang ibang dating sa atin. Yung kakilala ko, pag may nakitang number 69, na-excite. Ako din. Ako mismo actually. Ako yung tinutukay ni partner na friend niya. Huwag na po tayo mandamay ng iba. Bakit na-excite ka pag sinabing 69? Kasi ang ganda ng pagka in terms of numerology. As a numerologist for today. As a numerologist. Bakit ka na-excite? Hindi kasi may magandang meaning kapag ka ang mga numbers ay isinusulat ng pabilog. Kaya nga 'di ba dapat daw dapat daw partner. Anong role mo today? Chinese numerologist. Kasi partner, 'di ba? Kasi daw 'di ba kaya nga daw dapat ang mga signature daw madaming bilog. Hindi daw siya pwedeng parang dire-diretsong parang yung signature mo wala yan sa partner. Sa mga Chinese tulad namin. Chinese tulad. Yung pinili talaga. Pinili talaga kahit bilog na bilog yung mata. Babaguhin ko nga. Alam mo naman tayong lahat partner, no? Lahat tayo makiki-Chinese New Year bukas. Kahit sa totoo lang, wala man lang maski half drop sa pagkatao natin ng Chinese. Syempre tayo dyan, makikisali. So yun daw, sabi daw nila. Bilog. Mamaya babaguhin ko na talaga yung pirma ko. Bilog na lang siya. 3 bilog. Basta pwede ba yun? madaming mga bilog. So kung babalik tayo dun sa numbers na 6 at 9, hindi ba't may mga bilog yun? Kaya na-e-excite tayo. Yun. Alam mo, may maniniwala talaga sa sinasabi mo ngayon. Ewan ko, kung may iba kayo naiisip, hindi ko kayo makokontrol. Basta sa akin, yan yung paliwanag ko. Ngayon, kung ano man yung iba nyo maiisip, may magagawa ba ako? Makokontrol ko ba kung paano kayo mag-isip? Hindi naman, di ba? Mas stress lang ako kakaisip kung paano nyo interpret yung number 69. Parang may katotohanan naman talaga no? Yung bilog-bilog. Hindi naman to tatagal ng ganito katagal na panahon. Kasi 100 years ago, 100 sakto. Di ba? Hindi, talagang ilang taon na pinag-uusapan ng mga tao at hindi siya nawawala. Yes. Hindi na mamatay. So talagang ibig sabihin, for them, may katotohanan. Tingnan mo, may mga building na walang 4th floor. Correct. Walang Totoo. sa elevator nila, walang 4. Kasi for them, hindi maganda ang bigay ng numero 4. Tama. Diba? Pag may mga elevators na 3, then 5 agad. Yung iba naman, yung 666, ayaw nila yon. Ayaw, ganun. Diba? Meron pa nga paniniwala dati, partner, na hindi ka daw dapat magse-celebrate on your 40th. Aba, bakit naman? Wala kang pera, pati mag-celebrate. Tanga ka ba? Wala ka naman pera eh. Ano gagastusin mo? Yun lang naman. Yun naman din. Kailangan malalim. Kahit hindi naman 40th, di ba? 32, ganyan. May nagsasabi hindi ka dapat gumastos ng 32. Bakit? May panggastos ka ba? Yun ang hindi kailangan ng numerology na na 100 years inaral.
Hindi, pero totoo, bakit may mga ganyan? So, I guess, meron talagang, ang dami pong ang daming hindi maipaliwanag na bagay sa mundong ito, sa totoo lang. Ang importante, ako naniniwala na lang ako, dahil sobrang dami, ang daming pag-aaral, ang daming filosofiya, ang daming mga kanya-kanyang mga pagalingan ng mga according to the study of the Cameroon, ganyan. 'Di ba? Importante issues yung para sa akin ang hindi mawawala is the faith. Ano pa man yung mga pinaniniwalaan, kung naniniwala sa swerte sa ganito, malas yung ganyan, 'di ba? Saan mo man pagbali-balik ta rin ng mga ganyang klaseng paniniwala, kasi nasa mundo tayo, may mga ganyan talagang pag-aaral 'di ba? Hindi mawawala dapat yung faith, 'di ba? Totoo yun. Faith in God. Yun. Ang galing lang talaga ng numbers, no? Isipin niyo kung walang numero sa buhay ng Correct. tao. Kung Paano hindi na lang? na-discover ng tao ang mga numbers. Paano Parang ang daming wala. Correct. Halimbawa, bibili ka ng isang kilo ng bulak. Ano gagawin mo dyan? Ano gagawin mo sa isang Feeling kilo? ko yung segue mo yan sa old joke. Ano mas mabigat? Isang kilong Ano pako, ba? isang kilong bulak. Tapos Oo. mag-iisip ka, sasabihin ng kalaro mo. Ay, di ano nga ba? Ay, syempre. pako, isang Hindi, kilong naalala pako. ko lang kasi may inattendan akong wedding nitong weekend sa Via Pia. Yung host, Via Pia Tagaytay, napakaganda dyan. Sana makarating ka, partner. Oo nga. Kasi meron kang invitation dyan. Ay, talaga ba, kailan? Ay, Diyos ko naman, lahat na DJ ata nakapunta, ikaw na lang yung nagtataka ka pa, may invitation ka dyan. Winala mo ng GC, no? Wala. Ala, lagot ka. Lagot ka, winala mo yung GC. Anyways, may inattendan akong wedding. Tapos, yung talaga, ang tagal na sagot. Kung ano yung mas mabigat, 1 kilong bulak, tsaka 1 kilong bakal. As in. Hanggang ngayon. Kaya hanggang ngayon na-retain sa utak ko, yung kunyari, bibili ka 1 kilong bulak. Ayan. So, isipin mo kung walang numbers, balik tayo, paano kung walang numbers? Paano mo masasabi na 1 kilong bulak yung bibilhin mo? Totoo yun. Paano mo masasabi ang oras? Correct. Paano mo masasabi ang bigat ng isang bagay? Ang galing, no? O paano ang mga athletes, paano sila mananalo ng millisecond? Diba? Kami lang po ba yung nagagalingan? Ano kayo rin? Galing na galing po kami. Bakit? Siguro sila yung iba. Ano ba sasabi nito? Galing na galing sila sa numbers. Piling namin significant yun. Bakit? Hindi, imagine a world without galing na numbers. galing talaga ako. Hindi, totoo, partner. Imagine really a world without numbers. Tama yung question mo. Ang galing ng numbers. Kasi, paano nga naman kung walang numero? Oo. Diba? Paano na lang yung ang daming mga bagay-bagay. Magkakalugihan tayo pagdating sa Correct. pagdating kunyari sa mga Alam mo, partner, kunyari, pagdating sa ginto, let's say, Yan, diba? yan. So kunyari, mini-measure ang ginto. Kunyari sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry, no? Oo. Ang measurement ng ginto by grams. Oo. So imaginein mo kung walang numbers. Oo. So, paano? Paano mo Tansyahan lang. Correct, parang Ito, mas malaki yan. Yan yung sa akin. Correct, 'di ba? Hindi ganoon eh. Oo. Sa jewelry business, timbang. Kasi maaaring ang isang alahas ay kunyari, itong dome ring ay malaki, pero maaaring mas magaan siya kaysa dun sa isang maliit. Ganon. So paano kung wala numbers? Diba? Paano? Mahirap mag-compute. Judging, magiging judger na lang tayo. yung pera na lang, di ba? Basic, mga tama, kaibigan. correct. Pera na lang. Isipin mo kung hindi pwede. Kung ang pera ay pera lang. Walang number. Tama. Diba? Ibabase natin sa kulay. Oo, diba? Medyo mahirap-hirap yun. Correct, base sa kulay, diba? Yung mga bibili ng t-shirt na kulay pula, ang pambayad lang ay pink na pera. Di ba parang tanga? So, buti na lang may numbers. May numbers. Kahit hate na hate natin sa math yan, we're so thankful that there's numbers. Totoo yun. And may isa pa rin nakakabilib. Yung ako galing na galing talaga ako doon sa mga tao na nakikita yung relationship ng bawat numbers. Ay, parang matalino na yan. Pag nakita nila, parang gumagalaw sa paningin nila. Na may parang, ganon. ay, ang galing. Correct. Alam mo, wala ako nakikitang magaling pag nangyari, nagsulat yung teacher, halimbawa ng equation. May mga estudyante na nakikita nila yung relationship, paano gumagalaw. Tapos nakukuha nila yung sagot, nasa isipan lang nila. Diba? Hindi kami relate. Hindi kami relate sa katalinuhan ninyo, Hindi, guys. kaya natin yung basic lang. Kunyari, pag nakita mo 2 plus 2. Pag nakita mo, syempre, confident ka 4. Pero kapag nilagyan mo na yan ng to the second highest level of the mas third magaling power. sila. At kaya nila parang gumagalaw nga yung numbers sa yung numbers. Parang mga accountant gano'n. Ang simple lang, yung isang tingin lang nila sa isang equation, ang dali lang para sa kanila. Parang lawyers, partner. Pagka hindi ka kasi lawyer, partner, tas binigyan ka ng pagkakapal-kapal na dokumento, para kang matataranta dyan. Bakit ang kapal-kapal neto? Pero for lawyers, isi-skim lang nila
yan eh. Tapos gets na nila. Ang Diba? galing, di ba? May mga ganun Sana may tao. nagagalingan din po sa amin dito. Kasi galing na galing kami sa accountant. Galing na galing kami sa mga lawyers. Sabi ba, walang papuri, Oo, ganon? Baka naman, may papuri naman dyan. Medyo kailangan po namin ngayon. Pampaano lang ba? Pampasaya, ganyan. Walang Hindi, pag-iisipin ang galing mo. lang. Ang galing lang din ng ng strengths ng bawat isa. Yes, diba? yes. Kahapon, speaking of numbers, partner, galing-galingan ako sa anak ko. So, sabi niya, nagsulat siya ng multiplication table. Kasi Ano, ito multiplication? Multiplication table. Diba? Multiplication table. So, Oo. ang eksena niya dyan, partner, yung parang 9, 18, 27, 36, ganyan. Oo. Tapos, sinulat niya, ganyan. Tapos, sabi ko sa kanya, alam mo ba na may trick dyan kapag ka nakalimutan mo? Oh, sige nga, ano. Talitalinuhan ako. Talitalinuhan kasi yun lang naman alam ko. Share mo nga sa amin, share diba? mo sa amin. Kasi ako na, pag kunyari, table of 9, hanggang 36 lang talaga yung kaya ko. Madali Gusto na maabot lang. hanggang 45. May 45 ba? Meron. Oh, hanggang 45. Oo. Hanggang after 45, hindi ko na kaya. Oo. Nalilito ka na sa 19, 50. 27, 36, 45, 54. Umabot ako sa 63, 72, 81. 81, 90, diba? Yan, So, yan. ano siya, partner, babalik rin mo yung numbers. Ah? Kung paano gagawin nyo, ikaw na kanya-kanya, technique ko yun, bakit? Sarap, diba, 9. Oo. Susunod siya, 18. Pababa, kunyari, 9, 18, 27, 36. Oo. So, kapag nag-start ka sa 09, ang sunod dyan, 18, diba? Tapos 27. Ang start ng bawat number, ang hirap naman mag-explain pag hindi ka talaga math teacher. Apakahirap mag-explain. Kung yung anak mo na uto mo kami. Hindi! Madali lang siya. Ano siya, Okay. partner? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, yes, galing. Oh. Tapos para hindi ka malito, ang kapartner niyang number ay pabaliktad naman. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, Sa 6, 7, 9 lang 8, yan, sa 9. Sa 9 lang. Huwag mo na akong tanongin sa ibang numbers. Para kunyari matalino na lang. 9 lang. Huwag ka nang nagtatanong kasi halatang yun lang yung alam ko. Ikaw wala kang suporta minsan. Charot. Sabi ko nga, galing na papalakpak nga ako isa eh. Diba? Di, pero totoo. Oo. Sabi niya, sabi ng anak ko, that's it. Kaya sa lahat ng mga sa multiplication table, sa 9 talaga ako pinakadaling dali. Tsaka sa 5, 15, 20. Diyos ko naman, kung hirap na hirap ka pa sa 5, di ba? May something na sa'yo, di ba? Tsaka yung 9. Kasi nga, ang hirap na hirap ako sa multiplication table. 7? Ano ba yung 7? Litong-lito ko dyan. Ako hanggang 7, 14, 21, 28 lang Yan ako din hanggang doon lang. 35. Kasi nga, alam ko yung 9 times. Nalilito na ako eh. 35, 54 bigla. 54, 62, 71, 80. Diba, Gunner? Ang galing lang kasi may Ang mga galing tao nun. talagang strength nila yung numbers. Yun din yung sasabihin ko kanina na parang paano gumagalaw sa mga mata mo yung numbers? Ako nga, tagal ko nang tinitigan. Tama. Parang X and Y pa lang din yung nakita ko. Ang alam mo, isa pang magaling partner, yung mga nagdo-drawing. Pansin mo, ewan ko kung napansin mo to, partner, ha. Halimbawa, lagi ako na-amaze sa ganito eh. Kunyari yung artist, magdodraw na number 6. Number 6 lang, idodraw niya. Oo. Pero mula sa number 6, nakagawa siya ng halaman. So sabi ko, galing, oo nga, ang dali. Sabi ko, ang saya, naging halaman siya. Doon ako na yung gumawa, partner. Nagmukhang lechugas. Alam mo, parang ba't ganon? Ay, mas magaling ka naging lechugas eh. Ano ba yung tsura ng lechugas, diba? Kung nga alam Sino eh. makakagawa basta-basta Oo, nun? From number 6, naging lechugas, diba? Pero ang galing lang na parang nakapag-create siya at ang ganda ng creation, yung noon ako na yung gumawa, parang halimbawa, tuwan-tuwa ako dyan sa mga art, yung mga ganyan. Halimbawa, meron lang siyang isusulat na number 5. Tapos doon sa number 5 na yun, lalagyan niya lang ng mga tangkay, meron na siyang isang buong grass. Ang galing, Ang no? galing. Tapos nung ako na yung gagawa, diba? Totoo yun. Tsaka minsan mukhang kahit natapakan. Totoo, no, doon sa mga artist, kahit sabihin mo lang, i-explain mo lang, walang kopyahan na. Kasi naalala ko, meron kaming kapitbahay na pintor din. So, sabi nung lola ko, ito, may dingding kami malaki. Gusto ko magkaroon ng design yan. So, sa parang veranda yung illusion. Tapos merong pond and then may bundok na sa dulo, tapos may mga puno sa gilid. Nung ginawa, walang kopyahan yun, partner. That time, wala pa namang picture-picture. And explain lang ng lola ko, nung nagawa yung
yung dingding ang ganda. Oo. Kwento lang ang lahat. Kwento lang ang lahat. Oh, 'di ba? Pag tayo pinagawa niya, no, itong gagawin ay nako. Ano nga ulit 'yon? Mukhang kwento, hindi tsaka kwentong barbero yung lalabas. Ang galing, no? Oo. Kasi pag tinignan mo, buhay na buhay siya eh. Isipin mo pa paano nabuo yun sa isip nila tapos nailabas ng kamay nila. Tama. Diba? Naipakita ng kamay nila. Correct. Nakakaingit tuloy yung mga ganun klase ng tao. Kasi Totoo. kami po wala nun eh. Wala. Kahit ipatitig nyo sa amin ng ilang bagay, wala kami naiintindihan. Tama. Hindi talaga. Lalo na yung mga art na ganyan. Oo. Hindi ko talaga siya yung mga nagigets. musician partner. Oh, yun din. Diba? Kunyari may mga show tayo minsan. Halimbawa, tas kumakanta ng acapella yung isang guest. Nasabayan agad ng piano nung isa. Oo. Na parang yung palang Parang, ang galing naman. Nasundutan agad ng piano. Correct. Kami nga isa, do, re, mi, fa, sol, la, ti, doon namamali pa minsan. Hindi lang yun, partner. Yung mismong kanta po namin, yung naririnig nyo bago magtambalan. Oo. Ang kwento talaga dyan, bilang Throwback Thursday, mga kabisyo, ang kwento talaga dyan, ang tagal. Alam mo kung saan kami nagtatagal? Dun sa intro, yung ba, tan, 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 tan. Hindi naman alam kung saan kami papasok. Alam mo kasi nga wala kami musician blood. Nakakalurky. Pero yung iba, ano lang sa kanila yan? Oh, ang galing, no? Oh. Amazing. Diba? Ano yung talent na meron ka na sa tingin mo pwedeng ihabol sa sa mga ganyang klase ng tao? Buti na lang Musician, partner, artist. patapos na yung tambalan. Oh, para kasi wala nang aminin na wala talagang talent. O siya, bye-bye! This portion was brought to you by ACS Manufacturing.